Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle! Dago! And Tita Tanya Chinita. Na-fall ako kay Nice kahit engaged na siya. Engaged. ID. Engaged. Engaged. Feel good morning, Colantits. Itagoy na lang ako sa pangalang Lester ng Valenzuela City. Single po ako. Depende sa nagtanong. Yun lang. Itong katas ko po ay tungkol kay Nice. Na-assign po siya sa aming opisina at ako po yung natasan ng boss namin na mag-train sa kanya. Sa loob ng halos 3 weeks na training ay di ko na malayang nafo-fall na pala ako sa kanya. Kahit kasi after office ay magkasama pa rin kami for dinner, pakwentuhan, at minsan naman, pag late na, hinahatid ko siya sa kanyang apartment. Engaged na atid! Delikado kasi ang panahon ngayon. Yun nga lang kasi may fiancé na po siya. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ganyan lang, oh, 'di ba? Basic lang. Oh, 'di ba? Nakabahan Basic. talaga ako. Galing mo naman. Bilis mo matuto. Talaga, inuutom mo lang yata ako eh. Ikaw na talaga yung protege ko, ha? Nakakakaba naman. Kabahan. Baka Ay, pag... ako na magturo sa'yo, Miss Nice. Kung gusto mo. Hindi, Mas okay magaling ako eh. dyan kay Lester eh. Natuto na ako kay Lester. Okay na, paulit-ulit. Paulit-ulit. Mas nauna kasi ako dyan dito sa company. Sige, Lester, dahil tinuruan mo ko, libre kita ng kape. Ano gusto mo ba? Uy, wag na dito. Sure. Ha? Wag dito. Sa labas na lang. Kasi 3-in-1 lang lilibre mo eh. Hindi, Joke tingin mo lang. sa akin. No? Hindi Labas nga, na ano lang. gusto mo? Juice. Starbucks. Ay, tanong, basta. Pick up. Basta Ano nga? kasama kitang magkape, okay na ako nun. Hello, engaged na ako, no? Huwag niyo akong i-joke ng ganyan. Sumbong ko kayo sa fiancé ko talaga. Oo nga, bay, engaged yan, bay. Ako na lang sasama sa'yo. Ayoko din, mapicturean pa tayo, sabihin ng fiancé ko, nanlalalaki ako. Ayoko maudlit yung kasal namin, no?
Ganun ba? Pero matagal pa naman yung kasal nyo, madam. Ganun ba yung ganun ka ba kapag naging engaged ka na? Of course! Okay lang lumabas with some... Of course! Totoo? Ito talaga si Alam mo, Bong, pasensya nagdududa na naman. dun tuloy ako dun sa fiancé ko. Baka ganyan din yun sa office nila. Nasa ibang bansa. Tapos nandun pa saan bansa yun, Brad? Sa Thailand, di ba? Thailand? Thailand. Tingin nyo. Hala! Pumunta yun sa Sawadika! Totoo, tingin nyo. Basic. Huwag nyo naman akong i-pollute yung isip ko. Huwag kang makinig dyan. Huwag kang makinig dyan. Ano lang naman yan. Kinukulit ka lang yan. Ano? Nakakabahan tuloy ako. Pero ikakasal na kami noon at saka kilala ko yun. Ako, ano yun sa akin? Faithful yun sa akin. Di katulad nyo, no? Pag di kaharap yung jowa nyo. Huwag niyo ako idamay. Hindi ako kasama dyan. Hindi ako kasali dyan. Ano, okay ka na dyan? Kinakabahan ako, baka makalimutan ko. Paano kaya? Ay, sige, i-review natin. Ulitin natin lahat. Sige. From the top. Ha? Sige. Thank you, ah. Dinner po kami. Hindi lang kape. Busog na busog ako. Sisig pa, ha? Busog na Busog na agad. Naku, nakakaya naman. Talo kita sa, mukbangan. Ay, grabe. Lagi ito all you can ka. Mahilig ka kasi ako sa ganun. Oo, mahilig. Talaga? Salamat ha. Busog na Ano ka busog ba? talaga. Wala yan sa tulong mo sa akin para matutunan ko yung mga kailangan kong gawin sa opisina. So, kulang-kulang pa yan. Thank you, ah. Lahat ba ng bago tinuturoan mo? Hindi eh. Kanya-kanyang assignment. Like si Bong may assignment. Yung iba namang kaopisina ko, iba rin yung assignment sa kanila. Nasakto ka sa akin kasi yung sa department, sa akin talaga mapunta. Swerte ko pala. Sa'yo ako napunta. Swerte ako. Kasi matyaga ka sa akin eh. Kasi kung sa iba yan, ako, Matalino ka naman eh. hindi no. Ilan taong ka na ba sa opisina? Mga ano na rin. Mga 4. Yeah, 4 na taon na. Siguro dyan mo na mahahanap yung dawan mo, no? Wala. Company na yan, no? Wala. Wala ka niligawan dyan? Wala. We. Mga matatanda yung mga kasamahan ko dyan. Ay, naku, Lester. Wag Wala. ako. Siyempre, katulad ko, may mga dumadating bago. Sabihin mo na. Bago, labas, pasok ang mga Kaya bago nga, dun eh. hindi, So, wala, nagiging hindi close rin- din katulad ko. Wala rin ako naging close yan. Ikaw pala, promise, ikaw pala yung naging close ko dyan. Tatanong, kahit katanong ko. Kahit itanong mo kanino. Siyempre, Wala- mga tropa mo na yun Hindi eh. nga, promise nga. Sige na, maniwala na ako, order ka pa dyan. Yoko na. Uy, Kilig. gabi na. Umuwi ka na. Dan. Oo, umuwi ka na. Napauwi mo na ba Ang ako? ganda ng mga stars, oh. Di ba? Umuwi ka na. Takits bukas sa office. Bye-bye. Hatid mo naman ako. Grabe, dito na tayo Ayoko, no? maghiwalay. Baka may issue pa tayo dyan. Alis na ako. Sige. Ingat. Bye-bye. Nung gabing yun ay gustong-gusto ko nang ihatid sa kanyang apartment si Nice Colantits. Pero pinigilan ko po yung aking sarili. Mas mabuti na yung umiwas tayo sa gulo. Ayoko na makisawsaw sa kanyang relasyon. Kaso tuloy-tuloy yung aming training at tuloy-tuloy din ang pagka-fall ko sa kanya. Hanggang sa nag-dinner po ulit kami at inabot na kami ng hating gabi. Tapos umuulan pa. Ba't ka natatawa, Col? Wala ko yung natawa. Kaya napilitan akong ihatid na lang siya sa kanila kasi nga malalim na po yung gabi.
bagyo pala, no? Ayan na, dito na tayo. Hala. Sige, pasok ka na. Uwi na ako. Pasok ka muna. Wala, baka bumaha pa eh. Baha nga eh. Hindi ka rin makakadaan. Pasok ka Okay, muna. pauwi na rin naman. Masarap ako magtimpla ng kape. Barako. Uy, patulugin mo naman ako. daling araw na. Decaffeinated. Hindi na, okay Sige na, lang. pasok ka na. Minsan lang ako mag-alok sa tao. Okay lang talaga. Hingi na lang ako ng ano. Stranded ka. Hingi na lang ako ng... Abang hiram na ako tsinelas. May tsinelas yung malaki dyan. Di mo Mababasa yung bota, ano ko eh, bota. yung Jordan ko eh. Ang lakas oh. Pasok ka muna, alam bala ka dyan. Last ko na na-offer. Yun na nga. Sorry na, maliit lang tong flat ko. Okay naman pala dito. Ang cute ng ano Upo ka mo. muna. Hindi nga eh. Cute nga eh. Pasensya na yan. Kasabit pala yung mga bra ko. Sorry. Ano ba yan? Sorry. Okay lang. Teka, tabi ko lang muna itong mga to. Okay lang yan dyan. Para namang decoration yun eh. Baliw. Ano, bahiram na ng tsinelas oh. Kasi, ano na lang. Plastic na lang siguro. Babalutin Teka lang, may ko na kukunin sapatos. lang ako. Punta. Okay, vodka ka muna. Uy! Ayoko mag-vodka. Ba't mo ako pinapainom? Hindi ako umiinom. Anong weather? Patingin mo. Ang bilis ka usap. Grabe, parang unleaded. Ang anghang. Diba? Oh, perfect sa bad weather. Alam mo, pag umuulan, cuddle weather din tawag nila, diba? Sorry, hindi ako sanay sa vodka. Ang anghang. Totoo. Naku, andyan lang yun lagi sa akin. Hoy! Bawal magwalwal, magpainit lang. Talagang, Gwapo mo, no? huy! Wala na. Lasing ka na. Hindi ka pa nakainom. Lasing ka na. Lala. Uy, Maganda ka. napapangiti. Ako batawanin. Ano ba? Ang pula mo. Ako batawanin. Hindi kita patawa. Sinasabi ko lang, kaya nga nagtataka ako. Ba't wala ka man naging jowa sa opisina? Wala nga mga matatanda yun nandun eh. Bigla mo ako. Uulan pa. Paano yung bigla? Ganun. Ano ba? Wala akong makakaalam dito. Shh! Totoo ha? Ilak mo yung pinto. Oh, nakalak na. Uy, teka lang. Sure ka ba nito? Huwag ka na. Nice. Lester. Nice. Lester. Nice. At naging tuloy-tuloy po yun sa loob ng 2 buwan, Call and Teach. At nung dumating ang time na inassign na po si Nice sa ibang lugar at bumalik na rin ang fiancé niya dito sa Pinas. Bakit parang hindi ka Bakit pa kasi masaya? lumalabas tayo nandyan na pala yung engineer mo Ayun nga kaya ako lumalabas para malaman mo na proud ako sa atin. May sasabihin pala ako sa'yo, Lester. Ano? Ba't wala akong sa mood? Eto, matutuwa ka dito. Bala ko nang sabihin mamaya sa kanya na ayoko nang ituloy yung kasal namin. Pero huwag ka mag-alala, hindi ko muna sasabihin kung anong meron tayo. Teka. Ba't di ka Ano masaya? pinagsasabi mo? Nahibang ka na ba? Oo, sa'yo. Di ba ibang tayo sa itis... Bernie, di matutuloy na natin kung Si anong... Bernie yun, hindi ako yun. Lester ako, si Bernie yun. I mean, Magpakasal ka sa kanya. Lester. Matutuloy na natin. Hindi ko natutuloy yung kasal namin. Hindi. Kung ano meron tayo... Sigurado ka ba? Bakit ganyan yung reaction mo? Di ba dapat masaya tayo? Kasi finally,
Matutuloy na natin to. Mahal na mahal Naluloka kita. ka na yata eh. Ba't ganyan reaction mo? Hindi kasi parang binibigla mo naman ako. Tsaka ayoko ng gulo. Anong nakakabigla? Ayoko. Isang buwan na tayo, di ba? Anong nakakabigla? Ano sinasabi mo nakakabigla? Ayoko ng gulo. Anong gulo? Wala ngang gulo. Kasi unti-unti ko nga sasabihin kay Bernie na ayoko na. Na dahil LDR kami, nahirapan ako. Hayaan mo nga ayusin ko ipakipagwala. Hindi niya matitrace na may tayo. Hindi ka po Lester, pwede. please. Ha? Hindi po pwede. Ayoko rin. Tama ba yung naririnig ko? Akala ko ba okay tayo? Lester, di ba mahal mo ko? Mahal mo ko. Matutuloy na natin to, wala nang hadlang. Hindi nga po pwede. I'm sorry pero hindi pa ako handa sa ganito eh. Oo, aminin ko nahulog yung loob ko sa'yo. Nice. Sabi mo mahal mo ako. Nasabi ko lang yun kasi syempre... Nasabi mo lang, syempre, kasi nagbebembangan tayo, natitikman mo ko, nasabi mo lang Nice, yun. nice, please. Ganun. Tuloy mo yung sinasabi mo, na nasabi mo lang yun, ano? Nasabi mo lang kasi out of libog, ano? Ano? Ha? Ano ba? Ano? Ang kapal na mo! Ang kapal na mo! Maraming tao dito. Ano ba? Tumigil ka nga. Maraming tao! So, kinakaya mo anong relasyon na no? Lester! Ayoko ng gulo sa relasyon nyo. Okay na kayo, di ba? Kasalanan ko. Pumasok pa ako dyan. Kaya ako na mismo nga alis. Hindi ko gustong umalis ka. Ang gusto ko ituloy natin to! Ayoko nga. Ayoko. So, Hindi ko kayang panindigan. Pasensya ka na. so pinagsamantalahan mo lang yung Hindi kita kahinaan. pinagsamantalahan. So ano Naguguluhan ginamit? din ako. Ginamit mo lang ako! Naguguluhan lang din ako. Naguguluhan pero pag nagbebembangan sarap na sarap ka? Ano naguguluhan doon? Lester! Ano aalis ka? Lester! Sinakripisyo ko lahat, ha? Lester, ako malaman. Pasensya ka na. Ginamit Bumalik mo ka lang. na sa kanya. Ginamit mo Ituloy mo na yan. Ituloy mo na yan.